Sundan mo na lang ako dito ako. So, dito tingnan mo rin to. Hindi na pa rin. So, yun, mga idol, meron tayong nagaganap or happening now dito po sa Bineli Ordaneta ng Kayasan, Pangasinan. So, sa mga followers ko natin dito sa Pangasinan, yung mga subscriber natin, malapit lang kayo dito. Perfect dahil marami tayong iti-test ride sa kanilang pa-test ride dito sa kanilang lugar. So, yan po. Alright, so titignan natin yung mga unit na available for test ride at bibigyan natin kayo ng magandang tingnan mo kung papapasok. So yan mga idol, meron tayo ditong adventure touring bike. Ito yung ating TRK 502X. So ito mga idol, pag gusto nyo pong mag-test ride ng mga big bikes, yan, ang dami nila ditong big bikes ngayon, no? So, from Bineli, meron tayong TRK 502X and Leoncino 500. Pwede nyo pong matry, masubukan. I-test ride nyo na dito. At pagkatapos nyo mag-test ride, pwede na rin kayo mag-apply kung gusto nyo bumili. No? Installment or cash. Yan, available yan dito mga idol. So, shoutout muna kung may mga nanonood na sa atin sa YouTube channel natin, saka sa Facebook. Kung may nanonood na dyan, shoutout muna sa inyo mga idol. At ang test ride po nila hanggang Sabado. Ayan. So, hanggang Saturday pa po tayo. So, ano pang hinihintay ninyo? Kung kayo po ay available 8 to 4, 8 ng umaga hanggang 4 o'clock. So, marami po silang bikes dito. So, marami po kaya pwede tayong subukan sa kanila, no? So, hindi lang po Bineli yung kanilang available. Meron din silang SYM, Bristol, saka yung cruiser bike na Benda. Yan. So, siyempre bigay ko muna sa inyo yung presyo nitong ating TRK. Ang SRP nito, 399,000 pesos. 399. And para naman sa down payment, ang kanyang down is 136,000. 136,000. So kung gusto niyo mag-apply ng installment in 30 months, 16,000 ang babayaran niyo rito. Ayan. Ayan mga idol. At punta tayo dito. Ayun o. Kata natin. Ayun guys, meron din tayo ditong classic bike from Benda. Ayun o. O diba ang solid? Benda classic bike, cruiser bike, Napoleon Bob. Wow. Pero yung iba na nakapag-reserve na nito sa natin na sila na sila nakalagyan nila ng So iba talaga pag between lakas ng rumble. Ayan. pero hindi mo kayo imagine parang Sir, kailan na available ng unit? actually sir by Next month? oh, September. Ito, available na to. Available na si Cindelia. Wow, Ito na yung susunod by last week siguro. Ang magiging available na. So yan mga follower natin, mga subscriber natin, available na po. September, actually itong Cecilia, available na to. At ito naman, mga first week of September, baka meron na rin sila. Ayan. Grabe Napoleon Bob. Meron pa Wow. So guys, ito pong Benda from China, And bigyan ko kayo ng presyo. Itong Napoleon Bob, ang SRP nito, 359,000 pesos. 359. So, pag installment, pwede nyo rin po makuha dito. Ang presyo nito, 127,000. Wow. So, pangalan lang to, pag single. Bawal ang misis.
Grabe, no? Lakas, no? Okay. Abe, sarap. Solid. Gwapo-gwapo. So yan, yung Napoleon Bobber, 359,000 pesos. Down payment, 127,000. And in 30 months, 14,000 pesos. Ayan. So yun po yung Bobber, yung single seat. Ito naman, Nasmura, Sincilia. Ang presyo naman yan, 329,000. So, mas affordable to, 329,000. Ang kanya namang down payment, 127,000. Di ba? So, naka-belt drive to. Solid, no? $329,000. Ang installment, 127,000. 30 months, 12,000. 30 months. Magkano payable in 30 months. 30 months? Oo. So magkano monthly nun? 12,830. Pwede na. So yung cash niya, 329. Down payment with insurance, 127. Pwede. So yun, yung ating mga presyo po ng Benda Cruiser Bike here at Urdaneta, Pangasinan. Pwede na kayo mag-apply. Ito, available na raw ang unit first week of September. Ito naman, available na. So ito yung available na. Pero halos okay lang naman eh, pares. Pag dito, pang solo lang talaga. Parang mas madali ito. Easy ride. Mas easy ride to. Babagay mo na. Please na po pa. Solid, ano? Nanonood ah. So tara dito, sa SYM. Ma'am, pwede paano yung sounds? Maano ako eh. Maano ako sa sa YouTube, sorry ah. So ito sa naman, tingnan natin itong adventure scooter ng SYM. Ito po ang Husky ADB. So available rin to sa Carmack Motors Corporation.
kung taga Pangasinan kayo, tara na dito para mag-test ride dito. Saan yung ano nito, ma'am? Ma'am, saan yung ano nito? Susi. Susi. Ito na po. Ano dito na? Ah, yun. Salamat. Pindutin na lang po yan. Ah, sige. So guys, ito yung ating latest adventure scooter from SYM Motorcycle. Ang Husky ADB 150. Now available, ano, tatlong kulay, gray, white, and black. Yan. So, yun. Pakita mo nga yung ano nito. Yung kanyang panel. Ayan, oh. So, kita ba? Kita? So, yan. Meron ditong hazard light. Makita nyo ba yung hazard light na? So, meron siyang ano, tunog din, ano, sa hazard light. Passing switch. Ayan. So guys, naka-fully digital yung kanyang instrument panel. Mamaya papakita natin sa inyo yung headlight din. So, LED lights. So yung tunog ng makina, hindi sa ganun kalakas, sakto-sakto lang, ano. May USB charger na rin to. So, equip na rin to ng USB. Keyless system. And ang kagandahan dito, yung malaki yung kanyang fuel capacity rito. Alam ko 15 liters to eh. So ito yung pinakamadaming gas consumption pagka napaano natin to, naggamit natin to. So bigay ko sa inyo yung presyo nitong ating ano, SYM Husky ADB. Ang kanyang SRP 152,900. 152,900. So kung gusto niyo mag-installment dito po sa Carmack, ang down payment nila 10,705 and 3 years to pay 7,196. Saglit lang, ikot natin saglit. Yan. So yun guys, ito, sinubukan nating i-ride, no? So, nagbigla ako sa napaka-smooth ng kanyang ano, throttle, no? Parang hindi mo kailangan pumiga ng matindi, no? Napakalambot, tapos ang bilis din ng ano, nung kanyang reaction, ano? So, smooth lang yung takbo natin dito sa ating ano, Husky ADV. So, 152,900 pesos yung ating pinaka-presyo dito. And if you want to try, gusto nyo subukan, tara dito ngayon sa Carmack Motors, Binelli Ordaneta ng Kayasan. Ano? Pwede pa kayo bumabol pa, mag-test ride dito. Ayun, meron tayo yung ano. Ito natin. Cove 450. Yan. Then, meron ding ano, SRB 600. Diyan yung mga units na pwede natin i-test ride dito. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ang daming units po ngayon na available para masubukan, ma-test ride. Dito lang yan sa Binelli Ordaneta. Kaya ini-invite natin kayo para pumunta dito, subukan natin. No? Ganda eh, SRB 600 cruiser bike.
Kamusta sir? Responsive ba yung makina? Opo. Talagang ano, no? How about the brakes? Solid din. Sobrang bilis. Sobrang bilis ano para sa'yo. Oh. Siyempre, magugulat ka talaga kung di ka sanay. Baka maiwan ka pag ganun mo. Di ba? So yun yung ano dyan eh. So yun, Cruiser Bike SRB 600. Ano? Tira natin dito sa Bristol. Sige. Yun muna, yung pala muna yung ano isa. So, eto yung kanyang pinaka-compartment. Malaki din, ano? Sayang. Sana meron tayong helmet test. Pero, eto mga idol, malaki din yung kanyang pinaka-compartment. Pwede nating lagay yung mga daladala nating gamit, ano? Yan po yung kagandahan dito. Tapos yung kanyang pinaka, ano nito, ayaw mo na ng ano. So ito yung pinaka ano niya. Ito may instrument panel. So yung instrument panel ito. Ayan, ito yung pinaka instrument panel niya. Digital niya, fully digital din. So makikita mo kaagad yung ano niya. Tapos may hazard. May tunog yung hazard niya. Ayan. Ayan, so meron pa tayo sa pang SYM dito mga idol. Oh. So tingnan mamaya, sarado na natin to. Ito naman yung kanilang classic scooter, Tuscany 150. So guys, kung gusto naman po ng ano, bagong scooter, tapos classic yung style, Tuscany 150 naman ito. Solid din to. Ayan. Fully digital din ang kanyang instrument, dashboard niya. So start natin. Yun yung napansin ko sa SYM, yung throttle, konting ano mo lang, hindi mo kailangang pigay ng ganun kasi magugulat ka. Napakalambot ano. So very smooth yung throttle niya. Ayan. No. So LED lights, tingnan natin yung signal light. So yan, meron ding tunog yung signal light niya, no? Ayan, sa kabila, meron din. Ayan. So, yan po yung busina niya. Ang cute, ano? So, naka-electric start tayo. Meron tayo electric pa. Siyempre, wala itong ano, kick start. And keyless system. Naka-keyless system tayo dito. Kaya modern na modern talaga itong ano natin. Ganda. Pakita mo nga yung likuran. Kaya ba dito? So yung kanyang pinaka real tail light, talagang modern din ano. Ayan, nakita nyo. Isa natin yung pinaka ano nito. Signal light. Ayan, ang ganda oh. Para siyang pangil ano. Meron din siyang style dito. Ayan. So, ang lakas nung kanyang ano, pinaka-brake light sa likuran. Ayan, no? So, pagka gabi yan, kitang-kita ka sa gabi. Walang problema. So, ito po. Ang kagandahan dito, ang laki ng kanyang compartment. Ayan, napaka-solid na, no? Ang laki ng compartment niya. Oh, ang dami natin may lalagay na gamit, oh. Ang ganda rin ng upuan niya, leather seat. Pinaka-cover natin, leather seat din siya. So, presyo naman ng Tuscany, 115,900. So, napaka-reasonable naman yung price niya, no? 115K, meron ka ng 150cc na scooter, classic. Ang down payment dito sa kanila sa Carmack is 8,115. And 36 months, 5,550. Ayan. Yan po yung mga ano natin dito, yung mga scooter na pwede nyo pong i-test ride. Hanggang Saturday pa po sila dito. So meron tayong Benelli, meron tayong SYM, meron tayong Benda. And then marami tayong mga magagandang models dito. Pwede kayong magpa-picture. Ayan. Pwede kayong magpa-picture dito. Magpa-autograph. Ayan. So dito tayo sa kabila, sa Bristol.
kaibigan niya. Dito mo tayo sa Hatasu. Yan, si Madam naman ang interview natin. So, Madam. Sir. Ano, sir? So, sir, po yung mga units na pwede nating may benta ngayon. Oy, may benta. May i-offer sa mga ito. Sir, we have the Hatasu Haru. So, meron din tayong Hatasu Hero, yung pinaka natin. Yes, sir. Parang interesado ko rito Yes, sir. So, yan, sir, nasa mga around 64,990 only. 64,990 Yes, sir. only. May discount pa? Sir, discussion with the manager po. Ganon. Pag sa vlogger. Depende po Oo nga, mag-usap kami nito mga idol Malay nyo makakuha tayo nito kasi kailangan ko ito Pero ang kagandahan naman sir, naka-promo naman sila. Naka-promo. Yes po sir. Parang ito sir na 4,500 lang yung kanyang down payment. Yes. And then yung kanyang monthly is nasa mga around 3,600 lang. And 3,600. Yes sir. And then pwede na sila magbayad. Actually sir, pwede ka magbayad twice a month. Semi-monthly, so 1,818. Not bad. Parang hindi masyadong masakit sa bulsa, Yes, no? sir. Yun, maganda, no? So yun, ulitin natin yung presyo. Ang kanyang SRP, 64,990. So almost 65K na lang sabihin natin. Yes. Then, yung kanyang down payment is 4,500. 4,500. Ganun kababa. Baba. O, di ba? Tapos, pwede nyo pong, dalawang beses kayo magbayad sa isang buwan. So, para hindi masakit sa bulsa. Yes. 1,818. Total of 3,600 months. 3,600 ang monthly. So, ito, ilang oras yung natin, yung battery? O ilang kilometro? Ayan sir, so sa charging time po natin sir, at least 8 hours sir, yung para ma-full charge po siya. 8 hours? Yes po sir, and then the good thing with this sir, yung full charge mo na 8 hours, magagamit mo na yun sir, sa loob na, kung dito lang sir, mga isang linggo sir, bago siya malobat. Isang linggo. Pero meron kayong estimated kilometer kung... Yes sir, so up dito sir, up to 70 kilometers sir, yung kanyang pwedeng i-reach na, pwedeng mapunta. Na distance, sir. ano? Yes po. So, Yes, sir. 70. 70 kilometers sir. So guys, kasama na yung tested yun yes, na meron kang angkas yes po sir. Sige, yun. So guys, itong ating Hatasu, ano to? Ang ano ito? Hero. 70 kilometer po yung kanyang distance na pwede mo maabot bago ka malobat. So yung kanyang battery, 8 hours charging time. Tapos kung malapit ka lang naman, pamalengke mo, malayo-layo na yung mararating mo doon, 70 kilometer, di ba? So again, 65,000, sabi na natin, 4,000 plus lang yung down payment and yung kanyang monthly ay napakamura din. So paano pa tayo makakabili nito? Yes, sir. All you have to do sir, is to apply sa greenhouse natin dito sa store and then working days lang for the CI. Once na okay na po sir, once upload na po lahat sir, and then anytime sir, we can release na po. We can release na. Yes po. Ito lang, meron lang akong isa pang inquiry. Sinasabi nilang e-bike, kailangan may license pa ba? Hindi naman. Yes sir. Sir, not for our Hatasu e-bike sir, nothing towards sir. We are accredited with the LTO. And then dito sir, no need for driver's license sir. Kasi yung unang-una sir, e-bike lang po siya. So wala po siyang tambucho and anything na pampaano sa mga LTO. At the same time, no need for LTO registration. Kasi sir, up to 45 kilometer yung kanyang speed. Top speed lang. Okay. Kasi kapag magre-range ka po ng 46 kilometer pataas, doon na po, kailangan na po siya kailangan. Okay. So yun pinaka-max na speed. Yes, 45 lang po. So yun guys, baka lagi kayo, dapat iparehistro to sa LTO. Hindi na po kailangan kasi 45 lang yung top speed nito. So yung required na magparehistro, 46 up. So yan po yung ating information para alam nyo na yan, di ba? So yun, ito maganda to kung halimbawa, pang pasok sa school, pang business, yan, may mga inihatid kayo lagi, may sinusundo. Napakaganda. Meron pa tayong dalawa dito. Yes, sir. So, ito dalawa is pareho lang sila. Pareho lang sila. Parang tri-bike. Yun. Yeah, for the full charge, 8 hours, and then up to 50 kilometer, yung kayo pwedeng i-register. So, isa dito, 50 kilometer, yung kanyang kayang abutin. So, perfect ito pa sa yung mga magpupunta lang sa mga kabilang kanto. so ito, pwede mag-angkas, no? Yes, sir. So, 2 seaters po siya, pang dalawang tao po siya. With a capacity load of 150. Okay, ito na yung brake So, niya, no? brake, handbrake po siya. So, wala natin mapapakita yung ano. Hindi, sir, kasi hindi po siya activated. Hindi siya activated. So, guys, hindi siya activated. So, kala ko meron ding test si Hatasu dito, pero Fortunately, nadala ng test bike nila dito. Pero para sa akin, maganda rin natin matest ride to eh.
So, masubukan Sir, natin. sir, additional ko lang po, sir. For our consumption naman po, sir, yun nga po, kung kinarge po rin siya ng 8 hours, sir, for this one, only 15 pesos yung kanyang pwedeng consume sa kuryente mo. And then you can use it for the whole week or 5 to 6 days. Wow. For charge mo. And then, only 20 pesos lang. 20 pesos yung kayo magagastos mo sa pagkaka-full charge niya. Yes po, sir. Napakabid. So, more on advantages and more on kumbaga efficiency Oo. sa kanyang electric, sir. So, tip na. So, kung bumili ka nito, sulit na sulit. Yes, sir. Mga ilang taon yung warranty ng battery? Ay, sir, sa battery po natin, at least we have the 9 months warranty. So, 9 months and then yung mga controller, 1 year, and then yung dynamos, 2 years. And then charger po is 1 year. So, it may, ano po, kung may mga case-to-case na may mangyari, after save ko po. So, we can replace it po. Okay, very good. Once na na-claim po natin siya, under warranty po. Alright, so meron pala tayong warranty dito sa Hataso. So, kaya no worries mga idol. 1 year warranty yung mga iba nila. So, perfect, no? Kasi syempre, nag-iisip tayo, pag bumili tayo, baka mamaya, after a month, bigla nagka-problema. Dead mind na tayo ni Hataso. Pero, So, yun, meron tayong 1 year. So, pero yun po, at po, we have a lifetime services pa. So, okay. wala pong babayaran yung magpapagawa po, sir. lifetime service. Perfect, mga idol. Ano pang hinihintay ninyo? Tara na dito sa Hataso. So, di ba? So, mag-avail na kayo ng kanilang mga Hataso bikes. So, ayan. Para hindi na kayo gagastos ng gasolina, no? Electric lang, 20 pesos, 50 pesos. Saan ka pa? Di ba? Napakamura. So, mas makakatipid tayo, lalo na kung nagko-commute tayo lagi-lagi. Yes, no? sir. Yes. Ayun, very good. So, thank you very much, idol. Thank you, sir. Thank you. So, yan, mga idol, record dyan sa ating live video today. So, alam nyo na yung mga gagawin nyo at mga dapat yung malaman dito sa mga hatasan. Pero ito, kunada ko to. Parang gusto mo ito. Parang gagawin si AJ. So, yan. So, dito naman tayo sa kanilang isa pang bike, ang Pistol. Yan. Diba? So, guys, dito tayo ngayon sa Pistol at mga bikes na yung i-test dito ngayon. Nakakadami rin. So, makakapansin nyo, nandito na rin yung brand new SB5 and ang brand new Red. Meron na silang available unit ito, kaya pwede na po kayo makabili nito ngayon. Ayan. So, bigyan natin sa inyo yung presyo para dito. At ang po ay may halaga na 388,000 pesos. 388,000. And ito naman, 450RR, ang presyo ay 358. Yes, 358,000. I believe 358 to. So, be-verify natin para sa inyo mga idols kasi yan po yung ating stress steam ride sa mga gusto ng style scooter. Available din ito. So, unfortunately, walang so, hindi natin mabubuksan. Pero ito, buksan natin to para sa inyo. Ang price po nito, 139,900. 140K. Yan. Code for yan. And actually, Ordoneta, Karma. At magsusubukan na to. Ito ang ating SRT. So, walang susi. Grabe. Oh. So, kung gusto nyo ng malaking adventure touring bike, ito, SRT 800, 2-cylinder. Ayan, naka-works. Yung kanyang wheels, naka-rim spoke na rin. Pogi. Kung meron. Let's see kung meron siya. Yung 600, 369,900. So 370K. Yung 600 dito
Ang kanyang down payment is 25,900, no? Ang baba lang. And then 3 years to pay 16,000. Ayan. So, meron din tayo itong SRB 600. Ito maganda rin ito mga idol, ano? Naka V4 engine. Grabe, no? V4 engine yan, last one na. So yan is ano pang hinihintay no? So ito yung mga units natin na ma-test ride sa kanila. So ayan, so ito Benda, Benelli, SYM, Bristol, and then Hatasu. So yan yung mga naka-display kayo dito sa Carmack, Benelli, Ordaneta. So in-invite ko kayo lahat na pumunta rito, mag-test ride, subukan yung mga bikes nila, and then you can decide kung ano yung matipili nyo rito. So lahat nandito na, meron tayong scooter, meron tayong classic bike, meron tayong adventure bike, sports bike, and yung mga cruiser bike nila, yung mga classic ng cruiser. Kaganito, Benda. So, itong Benda, good news, available na rin this month. Pwede nyo na mabili. At kung taga Pangasinan kayo, taga Norte, ayan, pwede na po kayo makapag-purchase ng mga units na to. PM lang ako sa ating FB page, Bolt Salavarria, message nyo lang ako dyan. And tutulungan natin kayo makakuha ng mga units ninyo at sigurado na mabilis lang yung proseso niyan via in-house or cash. Ayan mga idols. Alright, so salamat po sa mga idol natin. Again, mag-shoutout muna ako. Shoutout muna ako saglit. Ayan. Ba't nakaano yung ano? So yan guys, shoutout muna sa mga idol natin, Sep Moto, kay Jack Moto. Yung Cove 450, ang presyo po nun na nasa halaga na na 358,000 yung Cove 450. Uy, salamat po kay Fred De Los Santos, Bomba Idol. Salamat po. So, thank you sa 5-star mo. So, yun. Meron tayong kay Junbal 02. Salamat din kay Ernie. Shoutout kay Richard Guyuran. Shoutout Idol. Ayan. So, thank you very much. Santos, Thank you, thank you. So, yan po yung mga natin, mga units po natin na sinubukan dito. So, ayan yung ating Bristol. O, di ba? So, yan guys, ang ating mga units na pwede nyong i-test ride ngayon dito po. So, talagang mapalaban kayo dito kasi marami-rami to. Bristol, 4, Tapos sa Benda, 2. And then sa SYM, meron silang 2 scooter and Benelli, meron silang 3 bikes dito. So yan po yung mga available nating units dito mga idol. So marami-rami tayo masusubukan dito. At kita naman po ninyo, talagang solid. Solid talaga yung ating naging test ride dito. Ayan, so medyo mainit lang talaga. So yan mga idol, ang ating actual vlog dito po sa Carmack Motors Corporation para sa ating live update sa kanilang test ride. And ini-invite ko kayo to visit and pumunta po kayo dito. Hanggang Saturday pa to, Friday and Saturday. So bukas, nandito ulit tayo para mag-test ride yung kanilang mga unit. So hanggang alas 4 lang po yung kanilang test ride. So patapos na rin sila dito ngayon. So kita-kits. Ayan. So kita-kits po ulit tayo dito. Ganda nitong ating Cove 450 yan. Cove 450. Ayan yung ilaw niya.
So yun guys, again yung brand new na scooter nila, yung Fortress 160. Susubukan din natin to, gagawin natin ng test ng cruiser bike. Ayan yung kanilang SRB 600. Susubukan din natin yan. So yan yung mga pwede natin subukan. So thank you mga idol. Shout out sa inyo lahat and bye-bye na po. Alis na tayo dito. Thank you very much. Harap talaga yung kanila. Sige. Sige. So ito yung ating chinchilla natin 329,000. Ayan. So ito yung ating chinchilla, yan 450cc. And siyempre yung ating tangke talagang classic And yung ating pinaka-display, kukuha natin 2-seater. Ayan, so dual shock absorber, B-twin engine. Subukan natin yung Ayan, yung kanyang pinaka-display natin mga idol. Ayan. Subukan din natin patingin sa inyo yung pinaka-exhaust niya. Ayan, so yung pinaka-exhaust ito. Plastic, di ba? ₱329,000 pesos. Chinchilla Benda.